Ay, show na pa. Asa? Dia pun baik. Pun left. Yang si buye dia mu. Ay, yang si show na pa. Ay, wala na rapo. Paano ba siya na? Paano ba siya na? Bakit tutulan? Ayaw ka, Benel. Betul lah. So, hindi ka Benel. Bakit ba siya na? Wala ka ano? Alay yun dun. Ano ba maras bile? Dapat na yung video mo try ko eh. Kaya naman na mo ito, oh! Barbo! At sa Nasa siya naman sa'yo. Abe, naglalaro doon si Benel. Mamakalan na feel siya nila. Wala na mahal. Kaya challenge. Bayo pun. Bayo pun. Luar ka namin. Mobile na. Yan, ako ko. Kaya naman natin buhin. Ano ko? Dahil sa ano yung tip, ha? Let ta interact, right? Di momen. Okay.